Akin na ang mga mata. Akin na. Yan ang mga titig. Akin na ang mga titig. Akin na ang mga pilit matang nanginginig sa mga titig. Akin na ang nginig, ang kilabot, ang biglaang pagdakot, paghablot, pagpungol, pagkapaos. Akin na ang haplos. Alam mo ang akin ang haplos. Ako ang haplos. Ako ang mga kamay na may hilig humaplos. Akin ang pagyapos na magpapahangos sa iyong katawan. Kaya sige na, akin na rin ang paghangos. Ang lagay ay ako lang ba ang magpapasaya? Gusto ko rin sumaya. Gusto ko ng ginhawa. Gusto ko ng hapo, ng hinga, ng higa, ng tuwad, ng tayo. Gusto ko ng tayo. Gusto kong mapahangos habang nakatayo. Sige na nga, kahit nakaupo. Kaya hala, sige, ibigay mo na sa akin ng haplos, ang dila, lagyan mo ng diin, lagyan mo ng halos hindi madikit, lagyan mo ng kaunting drama. Tawagin natin itong romansa. Magpanggap tayong mahal mo ko, mahal kita, ikaw, ako, tayo ay nakatakdang magparaos, magpakasasa, at saka na tayo tumawa, at saka na tayo magwal, at saka na tayo mandiri, at saka na tayo magmahal. Tuluyan nating lampasan ng pagmamahal. Dumiretso tayo sa ginhawa. Tapusin natin sa sigarilyo. Sa ano ang pangalan mo? Sa susunod ulit, sa tignan natin kung pwede ako. Doon lang tayo sa maginhawa. Doon lang tayo sa maginhawa. Gusto ko ng ginhawa. Ayaw ko ng ginaw. Gusto ko ng apoy, ng sigalot, ng hinahon, ng tuwa. Pero wag mong kalimutan ang pagragasa. Kailangan ko ng ilog dito sa tuyo kong balat. Gawan mo ako sa aking dibdib ng dagat. Iwanan mo akong maalat. Kailangan ko ng tamis. Pero wag mo sa akin ibigay ang lahat. Iparamdam mo sa akin ang buhay. Huwag mo akong iwanan ng panibagong buhay. Iwanan mo akong buhay. Hindi ako sisidlan lamang ng punla. Mamumunga balang araw pero hindi lang basta mapulang lupa. Hindi ito pangako. Pero tayo ay susumba. Tayo ay dudura ng mga kamunduhan. Tayo ay susuko sa kawalan ng kabuluhan ng pangailangan ng paliwanag. Pero mabibigay mo sa akin ang liwanag. Mabibigay mo sa akin ang liwanag. Mabibigay mo sa akin ang liwanag. Sasamahan to ng sigaw, ng halinghingi. Sabay tayong mananalangin. Panginoon Diyos ay sumasayo. Sambahin natin ang isa't isa. At sige, akin na ang mga mata, ang mga titig. Ipulot ninyo ako ng mga bato. Simulan ang pag-itsa sa akin ng mga ito. Akin na sinabi ang mga bato. Guhitan ninyo ako ng mga lilang bulaklak. Gagawin kong mga tala ang mga pasa. Huwag kayong umasa sa luha. Wala kayong makukuha. Akin na sinabi ang mga bato. Akin na rin ang mga buto. Akin na ang mga halos mabaling buto. Akin na ang amoy ng laway sa balat. Paulanan ninyo ako ng pawis. Hugasan ako mula sa aking lungkot. Sige, at akin na rin ang iyong lungkot. Akin na, at hugasan at susunugin ko ang iyong lungkot. Ako na ang puta. Ako na ang haliparot. Ako na si Magdalena. Ihanda ninyo ang inyong mga paa. Hindi ko na uhugasan. Diretso na sa laplapan. Ano pa? Akin na ang belong pangsimbahan. Kailangan ng puwet ko ng tapis. Ako ang misteryo ng galak, ng luwalhati, ng liwanag at ng hapis. Araw-araw akong magpupugay. Araw-araw akong mananalangin. Akin itong simbahan. Akin itong katawan. Sige. At akin na ang mga bato. Ipagtatayo ko kayo ng bagong parokya gamit ang mga ito. Ipag-uukit ko kayo ng mga bagong idolo, ng mga balot sa tela na mga santo. Pero akin lang ito.